Cookies and Cream. I'm Cookie, your cream. Thank you sa mga libre mo. Ikaw ang libre queen. Pero ang mga libre mo sa akin. Pag nawala ka, mamimiss ka talaga namin. Lagi ka mag-iingat dyan sa school mo. And thank you. I love you. Bye-bye. Nika. Oy, Tongki. Alis ka na. Bago ka umalis, iwan mo muna sa akin yung mga ari-arian mo at lahat na pwede mong iwan dito sa Cavite. Tapos, pumunta ka na dun sa lugar mo, ha? Pero, wag mo kalimutan. Kailangan ko na 10,000 pang pa-opera ng nanay ko. Aahating ko si Ali. Tapos, oy, si Ali, akin na lang yun. Ay, hindi, sa'yo na lang pala yung butaw na yun. Kaya saan ba si Ali? Baka marinig ako. Bye-bye, I love you. Bye-bye. Kala ko si Ali. Okay. Bye. Meaningful to eh, bye. Meaningful ba yun? Bye, Mayra, ingat. Take care, love you. Miss ka na, bye. Huwag kang